Morning Balita. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, pumalo na sa mahigit 149 billion pesos ang kabuang kinita ng sektor ng turismo nitong Nobyembre. Ito'y sa alinsunod sa hangarin ni Pangulong Bongbong Marcos na higit pang palakasin ang naturang industriya ayon sa Department of Tourism. Sa ulat ng DOT, umabot sa 2.4 million pesos ang international arrivals. Mas mataas ito or 2.4 million ang international arrivals. Mas mataas ito ng 75% sa target ng ahensya. Umaasa naman ang naturang kagawara na maaabot nila ang 2.6 million o low scenario at 6.4 million na high scenario naman sa international tourist arrivals sa susunod na taon. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Binalaan ng Commission on Higher Education o CHED ang publiko laban sa paglipana ng mga unofficial account na nag-aalok umano ng scholarship ng ahensya. Sa pahayag ng CHED nitong Miyerkules, dumami na ang mga peking account ng ahensya kung saan hinihingi ng personal na impormasyon ng aplikante. Anila ang mga peking account ng CHED ay makikita umano sa Facebook at sa website kung saan naglalaman ng links at mga requirements sa umano'y scholarship. Nilinaw naman ng CHED na mayroon lamang silang tatlong account sa social media. Paalala ng CHED, kung mayroong katanungan tungkol sa CHED scholarship programs ay maaaring magtanong sa kinauukulang opisina. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Samantala, sa balitang Calabarzon naman tayo, dalawang magkaibigan ang nasawi makaraang malunod habang nasa isang beach resort sa Barangay Kalayo na Sugbo, Batangas nitong Lunes. Kinilala ng kapulisan ang mga biktima na sina Mark Aldrin Siringan, 20 anyos at Marvin Cid ay 23 anyos. Ayon sa ulat ng pulisya, magkasamang nag-swimming ang dalawang biktima sa kanilang outing, ngunit pagsapit ng alauna ng hapon ay hindi na umano nakita ang mga ito, kung kaya't naman inireport na ng mga kasamahan nila sa barangay na nawawala ang dalawang biktima. Nagsagawa na agad ng search and rescue operation ng mga otoridad hanggang sa matagpuan nga ang bangkay ng mga biktima sa dalampasigan nitong Martes. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Patuloy na nakaalerto ang lokal na pamahalaan ng Tanza Cavite sa banta ng COVID-19 ngayong holiday season. Ayon kay Rural Health Officer Dr. Ruth Punzalan, matatandaang lumobo sa 3,000 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 sa kanilang bayan noong Enero. Aniya itong unang beses na muling magkakaroon ng mga pagtitipon at Christmas party dahil bumabalik na ang lahat sa dating, ngunit patuloy pa rin silang nagpapaalala na ito ay tinatawag ng new normal. Dagdag pa niya, sa kabila nito ay natutuwa ang lokal na pamahalaan dahil malaki na ang bilang ng mga nababakunahan sa kanilang bayan laban sa COVID-19, kabilang na ang mga nababakunahan ng booster shots. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Samantala, patay naman ang isang lalaki matapos barilin ng sumpak ng kapitbahay dahil umano sa naging away sa manok sa Panabong, sa San Narciso, Quezon. Ang biktima ay kinilala na si Jerry Ravener, 38 anyos, habang ang suspect naman ay si Joey Balote. Sa report ng pulisya, pauwi na sa bahay ang biktima kasama ang kanyang ama nang mapadaan sa bahay ng suspect, subalit nagroon ng mainitang pagtatalo. Kaya naman binaril ng suspect ang biktima. Ayon sa ulat, pinaratangan umano ng suspect ang ama ng biktima na siyang nagnakaw at kumatay sa alaga nitong Panabong. Sa kasalukuyan, tinutugis na po ng pulisya ang suspect na tumakas matapos ang krimen. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Pinangunahan ng Provincial Legal Office ang huling flag raising ceremony ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas para sa taong 2022 nitong ika-27 ng Disyembre na ginanap sa Regina Mandanas Memorial Dream Zone Capital Compound, Batangas City. Nakiisa ang mga kawani ng Kapitolyo at personal din na dumalo si Batangas Governor Dodo Mandanas kasama ang ilan sa mga department heads at ilang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan kung saan nagbigay ng mensahe si Acting Vice Governor at District Senior Board Member Claudette Ambidal. Ipinaabot niya ang lubos na pasasalamat sa bawat isang kawani ng pamahalaang panlalawigan para sa pagiging katuwang ng mga ito upang maihatid ang tapat at maaasahang serbisyo publiko sa mga mamamayang Batanggenyo ngayong 2022 at maging sa susunod pang taon. Good morning, Balita! Good morning, Balita! Samantala, maghahandog naman po ng libreng check-up para sa mga alagang aso at pusa ang San Mateo Agriculture Office sa kanilang tanggapan simula alas 8 po ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ngayong araw po ng Huwebes, December 29. Kasabay nito ay maaari ring mapabakunahan contra rabies naman po ang mga alagang hayop sa halagang 100 pesos kung unang beses pa lamang papabakunahan. Ipinaalala pa ng siguraduhin lamang na ang mga alagang hayop ay nasa edad na 3 buwan pataas, walang sakit at hindi matamlay, hindi nakakagat sa loob ng 14 na araw at napaliguan bago mapabakunahan. Ang programang ito ay sa pagtutulungan po ng ating Municipal Agriculture Office at ng SMNR, Dogs and Cats Municipal Pound. Iniikayat ang lokal na pamahalaan ng mga may alagang aso at pusa na samantalahin ang pagkakataon na ito para masiguro ang kalusugan ng mga alagang hayop. Good morning, balita. Good morning, balita. Nagsimula ng dagsain ng mga biyahero ang Batangas Port ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Simula noong Lunes pa lamang ay siksika na sa nasabing port ang mga pasahero patungong Mindoro, Romblon at Catiklan. Ayon sa ilang pasahero, dumating sila sa Batangas Port ng madaling araw kahit alas 3 o alas 5 pa ng hapon ang kanilang biyahe para maiwasan ang pakipagsiksikan sa iba pang pasahero. Inaasahan rin ng mga shipping line ang pagdagsa ng mas marami pang pasahero sa mga pantalan hanggang Disyembre at 30. Good morning, Batangas. Good morning, Batangas. Good morning, good morning.